misis mo, gusto mo nang umuwi. Opo, pati Kaya yung, lang, hindi lang po yung misis ko, sino pati, pa? pati yung mga anak. Akala Mahal ko po sila lahat eh. namimiss mo si misis, pati yung mga anak. Opo. Okay. So gusto mo na makauwi. Opo, Yun sir. ang inilapit mo dito sa Ako Bicol, Ako Tabang po. Ora mismo. Okay, tatay. Huwag kang mag-alala sapagkat yung pangarap mo, sigurado kang uwi ka, ha? Opo. May piyesta dyan sa Kwan, may pula-puti doon. Baka Yeah. dumaan ka, huwag mo itaya ito, ha? Wala po ako busy, sir. Wala kang bisyo? Wala. Sigurado makakauwi ka na. Abot ka na nito ng gumaka. So, tanggapin mo ang tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Anong bus sakyan mo mamaya? Kahit ano po, ilabil o kaya kung ano. Basta sumakay ka na mamaya. Yan na po. Marami po. Hanggang Gumaka, Quezon na po yan. Maraming salamat po, Sir Lampas na Salde. yan sa Gumaka. May pangkuang ka pa niyan. May pang-snack ka pa. Opo. Okay? Maraming pong salamat. Ano ngayon po ang masasabi mo sa palatuntunan ito na ura mismo, makakauwi ka na ng Gumaka, Quezon? Napakabuti po ng ito. Ngayon lang po ako nakarating po. Hindi ang pinapasalamatan ko po sa lahat. Yung tulong po ninyong nanggaling sa inyo. At saka dito po sa mga tauhan po ninyo. Napakababait. Ha? Unang-una dito sa gwardiya. Ano yung gwardiya? Tinanong ka agad ako ng gwardiya. Sir, saan punta mo? Sabi ko, mahingi ako ng tulong dito. Hindi naman masungit. Hindi po. Inassist pa ako. Inassist pa. Hanggang sa dumating si ma'am, inassist. Mababait po. Anong itsura ng mga empleyado dito natin? Mga ganda ba? Mga ano? Mga gwapo at magaganda, sir. Okay. Okay. Eh, lalo na po kay sir. Ha? Tisoy-tisoy. Ay, talaga. Alam mo, tatay, alam ko hindi ka nagsisinungaling kasi sa aking pagtataya, umaabot na ng 437,000 ang nagsabi sa akin na gwapo ako. Salamat, sir. Okay. Okay, so uwi ka na, tatay. Okay po. Ingat po kayo sa biyahe. Sandali lang, tatay. Tapusin ko muna yung programa. Huwag muna kayo pumunta sa Ilabil. Ha? Okay, mga kaibigan, yan po ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo kay Tatay Edison Marbella na nais nang makauwi ng Gumaka, Quezon sapagkat namimiss niya na ang kanyang pamilya dahil simula pa May 7 nandito na siya at wala siyang pamasahe pa uwi. Makakauwi ka na, tatay. Sa mga may problemang medikal at legal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victor Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia, mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masif